Hindi pala lahat ng nasa tabi mo ay tunay na nagmamalasakit. Yung iba ay nagmamarites. 500 guests. Tapos nung panahon ng pagsubok, 5 lang pala ang tunay na friend. May mga tao talagang magbe-betray po sa atin. It's bound to happen. Yes. Meron talagang mga taong akala natin sila yung makakasama natin hanggang sa dulo ng buhay natin. Kaya tingnan mo, kunyari dati, ang laki ng tropa mo. 10 kayo. Pero pag tanda mo, nalalagas na isa-isa yan eh. At iba-ibang dahilan. Maaring may nang scam sa'yo, may magbe-betray sa'yo, may mga nauna na. Tapos yung matitira sa'yo, yun talagang kailangan mo pa rin hanggang sa ngayon. Lagi mong ina-example, di ba, Nicole Yala, yung sa kasal mo. 500 guests. Tapos nung panahon ng pagsubok, 5 lang pala ang tunay na friends. Busy sila lahat. Hindi pala lahat ng nasa tabi mo ay tunay na nagmamalasakit. Yung iba ay nagmamarites. Kaya lang pala sila nandyan sa paligid mo kasi nagmamarites sila. Meron silang nakukuha na something eh. Pag problema, bakit ako didikit? Wala naman ako makukuha. Kaya nga, madamay pa ako dyan. Ay naku, hindi ko yan sasamahan. Baka mamaya, madamay pa ako dyan. Hindi mo rin naman sila masisi. Kung alam kong posible ako madamay sa gulo niya, ba't ako sasama? Ayan, busy ako. Kaya niya na yan. Malakas naman siya. Nagkukumpuni ako ng sasakyan. Nagsusulsi ako ng damit. Pero yung Busy simple ako. man lang, kamusta ka? Wala, nihay-nihoy. Alam mo kung bakit? Ang kumusta kasi may kasamang pautang sunod eh. Kaya hindi ka sure kung yung pag nagkumusta mabuti pa ba to eh. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. I-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.